Mag-unboxing tayo ng Lenovo. This is a Lenovo tablet. Tablet ba ito? Kung ano pala to? Ano tawag niyan? Laptop. Recycle board. Intindihan niya? Hindi ko rin naintindihan. So we will open this. Naka-sealed pa siya ha. Naka-sealed. So we will open. Easy to open. Akala ko magkuha pa ako ng scissor. My scissor is not applicable. Bakit dito na ako? So, we'll open this Lenovo box. Wow! Wow! Sinong di mawiwili? Ay, baliktad. Your hand. It is just like that. Like that, baby. It's just like that, baby. Anong kasama? Adik lang mo. Ganyan siya. Ang charger niya is here. Tara, the charger is here. Tapos, tingnan natin sa box. Sa loob ng box. Ano natin yung papel? Ano pangalan ng laptop na to? Hindi ko rin alam kasi. Okay. Charger. So, ganyan. So, ayan na nga. Charger. Hindi pa na gamitin. For your eyes only lang pala. May pangalan naman tayo. Ito po pangalan ng ano? Ito ang pangalan ng IdeaPad 1 series Lenovo. Ito ang pangalan ng ano no, ng brand ng unit Lenovo Vantage. So we will need to keep that one, this one. Tapos ano to, Windows S mode. Ito ang booklet niya. May mga iba't ibang ano. So ito ang so mukhang ito nga ang pangalan ng kanyang model ng laptop. So i-unboxing na natin. Tingnan natin kung okay ba. My goodness. Tawin natin sa box. Pero gagamitin ko to kasi kailangan ko itong i-try para malaman natin kung may damage ba or something, diba? So kailangan natin siyang i-try. Ganun siya. As you see, ang nipis niya. Lenovo. Ay, ang galing. Ay, na-zoom masyado. Ay, maganda. Oh, nanghilabot na pod. Ano siya man? Na akong aras. Ano siya man? Wow! Wow! Ang ulo mo, ang laka-laka. Ayaw gitapon, bebe G. Herns. So, muna ron. Naka-unboxing na ako. Siya naman ang gagamit. Akala mo piano? Oo. Halawa, Bambi. Okay na. Atin lang ipagpatuloy ang ating video at si Jiho ang nangunang open. Ay, walang battery? Yun. Low battery. Wala pala yung battery pag ganun. Bawal pala lagyan ng battery. Bawal lagyan ng battery. Mapabawal. So, lupa na natin. So, na ano na natin. Ilagyan natin ilagay natin ito dito.
ano na to. Tapos yan. Saka tayo sa laptop na play. Try natin umilaw pa. Ang kamay ni Jivo. Walang ilaw. Nasaan ang ilaw dito? Ah, nandun lang sa gilid. Nandito ang ilaw. So, try natin i-on. Oh, I think ano pa muna. Nag-red pa siya eh. Ah, umilaw na. Umilaw na yung power button malapit. Oh, Lenovo. Come on. Oh, hindi ba? Ay, Mr. Sun! Oh, Mr. Sun! It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually, it's something that moves. So then, why?
akong... Aras. Ano siya man? Oh. Wow! Oh, wow! Ang ulo mo, ang lakar-lakar. Ayaw kitapon, Bebe G. Herns. So mo na ron. Naka-unboxing na ako. Siya naman ang gagamit. Akala mo piano? No. Nawa, Bambing. Okay na. Ang ganda ng pagkaano niya, oh. Tama siya man. Na akong... Aras. Ano siya man? Oh. Wow! Oh, wow! Ang ulo mo, ang lakar-lakar. Ayaw kitapon, Bebe G. Herns. So mo na ron. Naka-unboxing na ako. Siya naman ang gagamit. Akala mo piano? No. Nawa, Bambing. It helps the speaker lead his audience Okay na. into this Ang ganda ng pagkaano niya, oh.